channel, Affordable Recipes. So for today, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng ice cream even without a freezer. Okay? Kaya naman, after nyo mapanood tong video na to, siguraduhin yung gagawin nyo rin sa bahay kasi sigurado rin ako na magugustuhan nyo tong ice cream na gagawin natin. Okay? If you have questions and suggestions, just comment it below. And kung bago ako sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka palagi sa mga video na in-upload ko. Okay? So, let's start! Okay, so dalawa lang yung ingredients na gagamitin natin sa paggawa ng ating cookies and cream ice cream without freezer. First is our kremdensada, 410 ml, and 4 packs ng Oreo. Okay? So, yung Oreo, durugin nyo muna siya. I-crush nyo muna. So, let's start. So, first step natin guys, salin lang natin yung ating kremdensada dito sa ating mixing bowl. After natin siyang i-transfer, i-beat natin siya para mag-double yung size niya. Okay, so after natin siyang i-beat, nag-expand na yung size ng ating kremdensada, proceed na tayo sa ating second step. Second step natin, imimix lang natin tong crush Oreo natin sa ating kremdensada. Ayan, so halagin lang natin. Sigurado ako na magugustuhan ko ng mga bata. Dito sa ating plastic, ita-transfer natin dito yung mixture natin. Okay? So, half lang ito. Guys, so ito na yung mixture natin. Na-transfer na natin lahat dito sa plastic. So, ang next natin gagawin is itatali natin siya or lalagyan natin siya ng cover para masigurado natin hindi siya matatapon. Okay? Okay, so gagamit ulit tayo ng plastic. Ito yung plastic natin. Nilagyan ko siya ng ice, less than half. And then, lalagyan natin ngayon ng rock salt yung ating ice. Bakit nilagyan natin ng rock salt? Kasi pag nilalagyan natin ng rock salt yung ice natin, mas bumababa yung temperature niya. From 0 degree, it becomes negative degrees. Then, lalagay na natin dito tong ice cream na ginawa natin. Ayan. And after natin ilagay yung ice cream, maglalagay ulit tayo ng ice sa ibabaw. Okay, so ibalot natin siya ngayon ng tela. After natin lagyan ng ice yan. And then, isi-shake natin siya for 5 minutes. Okay guys, so after 5 minutes ng pag-shake natin, tingnan na natin ngayon kung nabuo na yung ice cream natin. Okay? Okay, so tingnan na natin siya. So, kunin na natin ang ating ice cream. Okay. So, ito na yung ice cream natin. Sobrang tigas niya na. Yan. Sobrang tigas na ng ice cream natin. So, pwede na natin siya ngayong kainin. Ayan. So, buksan na natin yung ating ice cream. Ayan, diba? Nakita mo naman, buong-buo na yung ating ice cream. So, pwede nyo siyang i-transfer sa lalagyanan. Kung gusto nyong itabi pa siya, hindi nyo siya mauubos agad ng ganito. So, pwede rin naman na kumuha na kayo ng scoop ng ice cream nyo.
Ilagay na natin dito sa ating